ko. Hindi ka naman iyang ano. Pag-iyan mo na lang na sa Pilipinas ako pag basta sabihin mo na lang sa Pilipinas ng immigration tayo magbabayad pag malapit na kami mag-uwi. Hintay na lang yung yung ticket. Work permit visa valid for 3 years. Okay. I want to inform you that in order to become our new candidate in Canada to work with solar systems, you will be required to pay for your immigration fee. Please note that without the payment of this fee, you will not be eligible to work with us in Canada. Ipakita naman sir, magkano kaya ang babayaran sa immigration para makakuha ko ng ng idea para pag uwi ko sa Pilipinas didirect na ako sa Canadian lumaya sa Canadian nila o sa immigration kanina immigration sa atin Siyempre,
Nag-message si Ma'am Bernadette, basahin mo. Pinabasa dyan. Nag-message pa sa'yo? Sino? Yan. Magtatanong daw muna siya Oh. kung magkano daw. Ask mo, Kuya Ip, magkano. Hindi sinabi sa yung babayaran. Oo. Sinabi mo lang sinabi na dito sa kasama ko. Tulong pa yun. Pero may immigration na to eh. Malay mo. Hindi naman magamang tanong siya kasi tanong niya na yun. Oo. At tayo nakakakuha rin tayo ng clue. Tanong niya sa asawa niya kasi Canadian yun. Ito ang Riyadh, Saudi Malay mo si Ma'am Bernadette na magparol sa atin. Oo, pwede yan. Hindi. Sinabi naman niya. Pag talagang yung may mag-message din dyan. Hindi, sinabi naman niya. Kuya, sigurado, pwede namin ko kayo. Ito pa sa nagiging natin sa immigration. Oo, hindi ka bila. Tandaan ng immigration eh. Kaya na natin yung mga pag-check email natin natin. Fear found who looked up the fastest way. Yes. So I hear. Ano? Wari na hawon. Papapatingin Because ko. road, Puta, nagtrabaho sa nagawa namin pa. someone pinged on my phones. No, that's not it. Ano mo rin yan. Nobody needs to call me and I like it that way. Dito nga, natutunan niya natin mag-Arabic eh. Siyempre, pag araw-araw English ang ano mo doon, matutunan natin ha. Do you think I like it in Chicago? Sa Qatar naman English ang ginagamit natin. No, why not? Sa Qatar, di ba, English naman, wala naman dong Arabic eh. I spent some time there one summer when I was about your age. Yan yun eh. I remember, Griego nga yung kanan natin Oo. eh. I remember how green it Kami was. ng Griego noon. Oh, English and the hot dogs. You like hot dogs? You like these? Kontrahan, nakakaintindihan na. Chicago's famous for them. No ketchup though. Mustard, pickles, that sort Wala of pa thing. sa akin message eh. I had one as good anywhere else. Sinabi niya sa akin. Ay, di pag-ugnayan ka sa immigration yan. Sa Manila. Sa Canadian immigration. Ano, tumbok mo dyan. Canada yan kasi Canada yan. Canada yan. Canada yan. Kasi Canada yung kausap mo dyan. Derek kayo rin yun. Kamalas na huli pa. Stay calm and be quiet. License, please. Looks like you had a little incident. Yeah. Isang minuto babayaran mo ng ano yun. 45 under the seat and a rifle in the bag, both registered. Step out of the vehicle, please. I didn't think I was speeding. Is there a problem? I just want to have a word with the boy. It'll only take a minute. Jackson, stay. Walk back to my vehicle, please. Go ahead and have a seat in the back.
Conway, you out there? Kaya, I got tired of waiting today without you. kaya ako na lang, pauwi na tayo eh. Pauwi na. Kaya sinabi ko, sa umpisa pala sinabi ko, pauwi tayo. Pauwi na Pilipinas. Go ahead and have a seat in your truck while I run your information. Can I have my keys so I can run the AC? It'll only take a minute. You didn't talk to the boy. What? Said you wanted a word with the boy, but you didn't speak to him. In the truck. Process na, no? How much? Ha? Excuse me? Nagtataka ako, sobrang How bilis much ng are they paying you to betray that badge? Get in the truck. You turn us over to them. Galit They'll ako kill sa us. opisina rin yan. Dun, eh. Sa opisina yun. Ano yun, may hiring talaga nila. Oo. Miguel, back in the truck. Now. What? That is not play. You can stay with the company, you will start your visa processing. It all take between 29 working days. Wala nang problema. Kasi nag-start na. No, that is not a problem. Hindi rin problema. When you still make your payment, mag-ano ka lang ng, ng payment, ng bayad. So that the company will start your visa. Ayan, so that the company will start your visa processing, pinaprocess ng visa, which will take within 29 working days. O, halos isang buwan din. Isa sabi mo na. Okay, sir. Dito, iba naman ang ano niya dito. This is a direct job hiring, so you can pay directly to the company account. Parang delikado to ah. Kita yan sa'yo. Ito, parang delikado to, bakit hindi direct mo sa company account? Sabi niya, immigration. Ito, Yan mo kay Mama Bel natin dyan. I-forward mo yung message niya kay Ma'am Bernadette para ba sa'yo? di ba sa'yo? Kasi di ba tinanong natin kung pwede sa pwede immigration sa FFA. Di ba yun ang message mo? Oo. Tapos ito lang yung sasagot niya. Bakit nga, sabi niya kanina sa immigration, bakit nga yung company directly to pay directly to the company. Pag ganyan, mahirap yan. That'll be fine. Company account na yan eh. If you're paying cash, I can do 900 for Hindi, both. ano mo kay Ma'am, ano yan? Amazon house. I-copy paste mo yan, i-send mo. Kay Ma'am Bernadette, Devil dog, huh? i-share mo kay Ma'am Yeah. Bernadette yan. Message na Two yan. tours. Tapos tanong, Ma'am, Had a brother ganito ba ang ano nito? Didn't make it back. Sorry to hear that. We lost some good men. We did. We gotta run a background check. Probably doesn't take too long, but the computer's down. Might be a few hours tomorrow at the latest.
I can't wait. You see, I'm just passing through. I'm sorry. I can't risk losing my license. Look, I'm no criminal, but someone's after me and I need to watch my back. The police can't help me. I know it's asking a lot, but it's life or death. Something bad happens. You end up in the wrong hands. I'll report him stolen. Never sound. Thanks. This trouble you're in. Is that your own doing? Not exactly, but I made a choice. Oh. I gotta live with it. So long as it's for the right reasons. Saan ba nagme-message sa'yo sa WhatsApp? Ito yung WhatsApp din yun. Sarah, Jim's on the phone. Listen, the DEA says the man you saw at the border is Maurizio Guerrero, recruited as a kid, soldiering for the cartel ever since. And the man that you shot, that was his brother. Jeez. Mexican police have a source that said that kid's uncle stole money from the Vasquez cartel. Found him hanging from an overpass. I don't know exactly what you've got going on here, but it is not worth it. This Maurizio will find you. And when he does, he will kill you. And that boy. It's time to let this Saan na go. wala? Kung immigration, okay yun. Kasi ang tanong mo nga, di ba, may kanina, Sir, Jim? Yeah, yeah. All right. I'll bring him in. Where are you? The Texas Panhandle somewhere at a town called Waymar. Okay, find the local sheriff's office. They'll get you back here. No, I can't trust them. Fine. Then I'll come myself. Meron. Just stay off the streets and lay low till I get there. Can you please do that for me? What do you think? Okay. There you go. Ilan? 20 na natin. 1 month. 1 month din yan. Isang month. Why are we parking here? I think the best we stay out of sight. We'll have to take it back. Sabi, I'd like a room, please. $39 plus tax. Credit card and ID, please. Wala naman eh. Hindi nga, ikaw na mag-ano. hindi, message mo nga yung anong company account. Ano mo lang, tapos titigilin yung number na kung legit pa yung company account na sinasabi niya. Kasi papatik yung number natin, yung sinasabi niyang company account. Oh, tamo, iba, anong company account? Anong company account na this is a direct Pagbabayaran. deposit, so you can pay directly to the company. patitigil ng number natin. Pag hindi yan, ano lang tayo. Tapos ngayon may company. Alam nga naman na yung iba na ano lang yun, medyo na imay-imay ka pa kung sakasakali. Hindi ka pa dumarating sa puntong ano. Kaya yung kanal Dito daw, Mary? natin. Kanal dyan. It's worse than mine. I have a girlfriend at home. Someday, I'll marry her. Do you, boy? Not Kaya anymore. patay na yung sarili ko. What happened? Meron naman tayo She's died. puro para hindi natin pariya sa alam eh. She's Mabuti nga may tumutulong sa atin mag-check eh. They say he gets used to being alone after a while. That's just crap. You should get a girlfriend. I don't think so.
I'm not young and handsome or Very caring nga. Very caring nga siya. Wala Oo talaga. nga. Pero, Sabi nga ni Mama Bernadette, When we alamin get mo to kung Chicago, ano ang ipapacheck ko the dito. first thing I want to do is eat a hot dog. Ganda rin. oh, Look, Miguel, Tirahin mo na natin tirahin yan, Dick. May time yan. sleep. Maybe you ought to get some sleep. Wanna go out, boy? ipacheck mo rin yung tao na yan. Ipacheck mo rin yung tao na yan. Yung pangalan yan. Miguel, wake up. We have to go. What's your emergency? There's a robbery in progress here at the Blackwood Motel on Route 12. There's at least 3 men with guns. 3 men, sir. Can you describe it? Go. Ha? Si Leo. Yung Canadian, ano yan eh. Tapos sila lumabas naman solar eh. I-click mo yung mga solar naman yung lumalabas. Vámonos, café. Tómata. The truck is right through there. Go. Get in it. I'll wait for me. Okay. Pwede mo rin Where ipacheck you sa going? Pilipinas yun. Guarding my dog. Go now. I'll be there in a minute. Oh, hindi, sa Canadian, kung talagang ano, sa Canadian ano, kung nasa Pilipinas ka na. Pero, Go. Kasi ka ni Mama ni Ma'am Bernadette talaga na-okay yung ano. Yung company. Malaking araw company. malaking company eh, Ang masama kung ginamit lang niya yung ano ng company. Di ba, malay mo, hinak din niya yun. Pwede rin mangyari yun eh. oh, Wala na imposible sa panahon niya yun eh. Kasi ba't naging makakit siya? Sabi niya kaya nila sa immigration. Diba? Parang walang employee. He's in heaven now. No such thing.
Just something people tell you to make you feel better. My dog's nowhere but buried, and that ain't where he belongs. You might as well get that heaven crap out of your head right now. You are wrong. The only thing I was wrong about was driving your ass across the country. I'm taking you back. I know about the money. I looked in the bag. Get in the truck. Miguel! Miguel! Got a call on a robbery in progress. We showed up. The owner's neck was broken. Still money in the drawer, though. Guest says he saw a man and a boy enter this room last night. Seems he left here in a hurry. Maybe you can explain what the hell is going on. Nagkaroon tayo ng ayos yun. Ano pa mapupustong kaya sa mga Canadian ah. Maniwala na tayo, pero pag sinabi mo Look, maybe I should have said something about the money. hindi ko tuloy mo ibang transaction. It doesn't matter now, but I made a mistake thinking I could help you. Sinasanay sa immigration eh, sinabi niya eh. Pero yung bakit biglang We're not going to Chicago? sa company account mo magbabayad. Ganda ng sabi sa atin dati, gagastos na tayo mga $150 lang, di ba? Sorry about Jackson. He was a great dog. Yeah, he was. Thanks for helping get him a proper burial. I hope someday there's a funeral for my mother. Excuse me, sir. Eternal rest grant unto her, O Lord. May the perpetual light shine upon Rose. May her soul, through the mercy of God, rest in peace. Thanks. It's a long experience to lose someone so close, especially for a child. Is your what, grandson? No, I knew his mother. She asked me to look after him. That's no small request. She must have had a lot of faith in you. Jim, Yeah,
find out where he is. Good. Now tell me exactly where you are. I got the sheriff Sarah. with me. I got plenty of firepower. I just need to know. Sarah, listen. The kid's not going back. That's what I'm calling to tell you. I'm doing what his mother asked. I'm taking him to her family. That is not up to you. And what kind of life's he gonna have back in Mexico? In protection forever, if he even lasts a week. He can apply for asylum here. With what happened to his mother, he'd have a strong case. Can you guarantee he'd get it? Especially the way things are now. Tell me what's going on with you here. Let me help you while I still can. This kid, he didn't bring any of this on himself. He just needs someone to give him a chance. I can't shake the feeling that your mom is somehow guiding me through this. She'd want me to help this kid. If you do this, there's nothing more I could do to help you. I know. You do what you've got to do. We're heading to Chicago. Give me a few hours if you can. See you around, sir. So, what'd he say? Where's he headed? I don't know. Officer Jay Conley was found murdered along Highway 40 west of Amarillo. Police say they have little to go on and are asking for the public's help. Anyone who may have witnessed anything suspicious is asked to contact the Texas authorities or the FBI. In other news, closing arguments are expected to begin. I guess we better buy another map. Figure out how to get you to Chicago. Sino? Yung ano, First. kanya tayo yung ano mo, or with your friend. Ah, Sabi niya, okay, are you paying alone or with your friend? Hello. Yeah, no problem. Miguel, come here. Sabi mo na lang na, ano bang Wanna kampanya try? account ang babayaran, tapos magkano naman ang babayaran na ano, Now, your finger here. para mahuli natin dahil kapatid magkano natin Now, pinagiging line apply up niya. this Huli natin with sa this notch. kaya parang pumapangit That yung can on ano, the ano, left. yung mga Spread your mensahe legs ano. a little. Now, put your finger on the trigger. The gun's gonna kick back hard. So brace yourself. And when you're ready, just squeeze. Try it again. Hold it steady. Relax your shoulders. Keep them loose. Now, take a deep breath. Let half of it out. parang hindi maganda ang And squeeze that trigger. ano sabi mo? Ano? Hindi, tanongin mo kung anong company ba at saka mga magkano naman ang mabayaran kung sakasakali. Yan parang na
Nagre-reply pa yun, naka-online pa yun. Ayan. Sabi niya. Hmm. Yan, tama yan. Tama yan, marami yan. Hintayin lang natin ano, hindi pa naka-online na ito eh. Huwag ka natin natin si Alex na sa kabila eh. Press this button here to move the magazine. Hindi pa niya, hinihingi ko na yung account kanina, ba't iba naman sinagot na. This is a direct job hiring. So you can pay directly to the company account. Babalik pa na. Wala pa na. Yeah, Maureen. Pag nag-reply ako, ibigay ko nila. Babad pa na. Card mo, baka maluwa. He killed all his soldiers. Someday, I'll kill those men. There's absolutely nothing that feels good about killing another man. I want to die to give you a chance at a better life. Don't waste it. How much they can pay to the account share. If account custodian, Hmm. yan, very good. Guys, yung GG siguro yung sasagot eh. Just I guess I wanted to Maganda na sana ang takbo kanina eh. Kala. Ba't nagbigay siya ng company account ng doon na magbabayad? Eh, anong habol natin doon kung nagbayad Sabi siya? niya, it was clarified that all payment must be Good times processed ahead. through the company account for proper document Mom's watching and over. insurance, everything Make sure of that. is handled directly on both ends. Ito, pasahin mo ko. Yun daw This belongs magagastos. to you. Dadat pupunta doon sa bank account na ano. Direct to the bank account. Yun nga eh. Eh, meron kasi mag-release ng pera ng ganyan. Hindi mo. Dapat pag ibigay tayo ng mahirap yan. I guess Yan, ang gawin muna. Kasi papasok ko doon.
Hindi nga na ano nga natin, ano bang anong account, Ba't di niya ibigay yung account? anong Hinihingi ko. account ang pagbabayaran kung sa Oo nga eh. ano mo, anong account na share yung pagbabayaran? It was clarified sa that all payment must be proceed pupunta sa through the company account to proper documentation and to ensure everything is handled correctly on both end. Ba't yun sabihin nyo ano? Oo nga, tama nga to. Eh, paano natin makasi? Sabi mo, okay, oh, Stop. Up and down. Ready? what the assurance if I malamang si Alex doon, tinira na doon. Si Mas doon, tinira mo doon. Kapalaran natin, hanap natin. Ako, payag na nga ako kahit na bigyan lang akong 40 mil doon, makarating lang ako doon eh. Let's take some side roads for now. Hola. ¿Exit 2 now? You sure? Okay, gracias. 5 millas para atrás. Mira, ahí están. Dale, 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 dale. Kasi yun ang gusto makita ni Ma'am Bernadette yung account para ipapatik down niya. Kasi mga kay Ma'am Bernadette. Ano sasabihin niyo dyan? I-forward mo yan doon. Hold on tight. But you'll kill us. Not if I get him first.
immigration, okay. Ako maniniwala ko doon eh. Oo, kasi Kasi dadaan na dadaan immigration. na, legal na legal talaga yun. Oo, kung dumadaan na immigration. Oo. Pero yung may account na yan, nakapapayag na. Dahil mo doon. Hindi yan. Sabi yun. Nabayad mo, wala na, hindi mo na makita. Ipagdako na rin yan. Oo. Pagkasit lang pera, minuto lang yan, wala na. Parang gano'n dati kaya, no, yung surveyor, nalaro siya sa Napo, lapat doon siya ng gano'n, kukunin niya yung number. Ano yun, Kaya hindi doon. pag nag-release ka ng pera, Kasahan niya ng 60. mahirap yan. Maya-maya, pagtingin niya sa load, wala na yung load niya. Hindi na rin yung makontak ito. Pera na kasi pinag-usapan. Okay, hindi ka talaga magbibitaw. Hindi siya naman may sabi na walang nagasusin, walang dadasan ng dadasan sa mga people. Ito sa ano. So, yung kampanya ko na lang sa Okay, Alex, napadamang pa rin yata yun eh. Oo, napadamang Hindi siguro niya alam magkasama dito. Stay down here. O si Leo lang ang Papuntulan ng naman niya. Get out of here. Run as far away as you can. Understand? Nanay mo, okay yan si ma'am. Hindi. Okay yan. Nagtatype na naman. kaya ako pa yung hininga, hindi naman nagbibigay. Count to 30. Fire For, up. for proper record, if all payment are required to Start counting. go directly to the company account, like insurance, everything is a process, especially and important is with company and immigration. Ay, kay ma'am, ano mga, ano yung, kasi nagdaan din sa ganyan eh. Immigration policy na yan. Kaya mga, Hindi magre-reply pa siya, mamaya. Immigration policy. kung talagang ano yan. Ako sabi sa akin, do you understand? I don't know, yes, I understand. Sabihin mo, yes, no? But, Yes, I understand, sir. tanong mo nga, ma'am, ganito ba talaga? Nasagot ba si Ma'am Bernadette? Hindi na ano pa lang. Pinapacheck ko na. No, ito yung mga message sa akin eh. Ano yung wall ko? Ayong ano ko? Ayaw mo ba yan? Dami mo ng picture daw, puro message. O sabi pa rin eh. Ano? Sabi niya, anong account yung pa rin na ano niya ma'am? Anong account? Ayaw Oh. namang ibigay nung Wala, ano. wala, sabi mo hinihintay ko, ayaw ibigay. Kaya nga, Hindi, sabi mo pa paano kung makapagbayad siya kung sakaling ano, hindi naman ibigay account. O, kaya nga, ano. ay sabi mo. Hindi, may isin mo muna rin pa kaya Hindi, mag... sinend ko na, yung huling message. Yun lang yan ang i-reply mo pa paano kung makapagbayad siya, hindi mo naman binibigay kung anong account na. Basahin mo rin yung huling message niya. Tapos sagutin mo. Get in here, let's finish this. Hindi mo makapag
Search na ayos. Ano yan? Naghahanap tayo ng kakabahan tayo. Pag ganyan naman yata. Mukhang mauwi yata sa walang mangyayari ah. Kaya basta huwag tayo ano ng pera na ano. Kung sa immigration magbayad, walang problema mo ng tangkas. Pero yung ano mo sa account, sabi niya malabo yan. Sabi mo nangyari, malabo po sa sabaw ng pusit. I'm gonna make a good soldier one day. I'm gonna bring my the best. I'll never kill for you. You know, I was just like you one day. We gotta learn to do what we must do to survive. Just like you and me, soldier. We made our choices. Let him make his. You think I had a choice? Huh? I never had a choice! Miguel. He's gonna kill his first man today. See, Mr. Miguel. You can see. It's going. Ano sabi mo? ¡Para! ¡Para! Así te puedes llegar tu mamá. No, don't listen to him. Don't do it. Mátame. Mátame! Give me the gun. Give me the gun. Mátame! Pilipis. Kung wala mo buksan. Sabi niya, huwag mo bubuksan ha. Ano ko lang kay Ma'am Bernadette. Anong basa? Huwag mo bubuksan ha. Huwag mo nang bubuksan. Yo, walk away. Okay. Walk away. Click the link, Now. then send me. Click the link daw and send me a screenshot. Bakit mag-kisin pa ako sa kanya screenshot? Click the link, i-open daw yung link. Ah, delikado yan. Send me. I-send ko muna kay Ma'am. Yan, tabasa mo. Daming ano, parang... Parang delikado nga ito, naamoy ko na. Oo. Ano? Iba na. Oh. Iba na. Tingnan, ibabasa mo kay Conte. Meron na rin siguro kagano kay Leo yan. Oo, tagal sa'yo. Hindi, ganito na rin. Napabasa mo kay Ma'am Bernadette. Hindi, iba na eh. Kasi, ano, pinasakay ko. Sabi ko, willing ako dyan. Kailangan ko itong trabaho nito. Kaya sabi ko, willing ako magbayad. Tapos, Yan ang pinagkailangan ng account, oh. ano lumabas? Hindi ko pinuksan.
Pinapapaano ko muna kay Ma'am Bernadette, ibabalidate muna niya. Baka I-click. mamaya, I-click daw, tapos i-screenshot. Oo. Bitcoin yan. Oo. Clinic ko, hindi ko naman ni-screenshot eh. Kaya nga, Scam yan yata. Okay. sabi sa Kung talagang Hindi ano kasi eh. ganun, humingi ng pera na. confused about sa Bitcoin. Kasi Bitcoin eh. Napalpagkan yata. I-search mo yung pangalan. Robert Clark. Nakahalata na to, sabihin siguro. Kasi ang mga pinupunterya kasi ng mga ano, nasa Saudi talaga. Kaya mga Mga OFW. Pinupunterya nila. Kasi yung sa amin kasi, yung kukuha yung sa puso. Puso kasi ang sa amin. Kasi may interview sila ngayong 25. Tapos, yung mga qualified na, Ano rin yung lumabas ng ano mo? Bitcoin ka, no? Bit? Bitcoin. May lumabas? Ini-click mo? Bitcoin ko. Pero Ay, hindi ko ni-screenshot. Bitcoin pala yan eh. Eh, wala nga yan. Ganito pa sabi mo Bitcoin. Ayan ang iyan mo. Pero hindi ano ni Bitcoin, basta iyan mo lang Bitcoin. Hindi, i-open naman ni ma'am, ano yan. I-click ni ma'am Bernadette yan. Pag i-click niya yan, Makikita niya yung makikita niya yung lalabas. Kaya Oh. ano, doon, tapos Sabi mo basta sabihin mo lang Bitcoin. B-E-T-C-O-C-O-I-N. Bitcoin. BI. I-B-E. B-E. E. Hindi I. E. B. Ilipa. Bitcoin. CO. IN. Ano no? Bit? Bitcoin. Ganyan? B-E. Hindi I. BE. Ano? C. Tapos C. CO. IN. Ganyan? Yan ang mga ba? Bitcoin project. Kahit i-click mo to, hindi mo naman ano eh. Paano sa kanya eh. Tangin dahil pasikot-sikot yung hayop na yan. Yung pala, eh, tama maalala. Magaling talaga, mga scam. Magaling talaga. Kala Yung pinasagay ko eh. ko, okay na eh. Yung naganda mga okay, may mga accommodation pa. Oh, dun sa umpisa, ano ko eh, bandang uli. Mga titirahin. Kasi sabi ko, kailangan ko itong Kasi trabaho. pera yan eh. Kaya makakap. Kaya nag-aral naman yan. Hindi, okay na sana yung doon sa kanina yung sa Gmail eh. Sa Immigration. immigration ka mo. Oo, kala ko. Okay na nga yung message niya doon sa email natin. Kasi sa immigration ko magbabayad eh. Oo, kala kung dun lang, okay yun. Kaya Payag ako. sabi ko, Kasi, okay yan, talagang legal yan. Oo. Walang hiningin pera. Nagbago ro. pero, Biglang nagbago? Nagkambyo? Ikaw. Company account to. sabi ko, ba't di ba ibigay ang company account? Mag-move na tayo pag ito yan. Wala na. Kasi pa naman si Kunti magpa... Sige, pusnitin mo na yung mga papel na yan. Ano, makabiktima pa yan. Hindi, ano yung si mama, no? Bitcoin ang lumabas, yung mga ano nga yan. Bitcoin na yun. Bibili ka ng Bitcoin dapat yung buhay. Tapos magbibitcoin ka pa. Ang bilis niya eh. Company account. Kaya mo lang bilis mag-reply, no? Oo. Bilis mag-process ng ano nyo. Bilis eh. Nakahanda na. Nakahanda na agad yung mga ano niya. Saka nga ako, kasi araw-araw ito naka-ano agad. Naka-reply kasi hindi ba, buwan nagtataka ng buwan eh. Buwan. Process na Next yun. mo lang ng
kasi 29 days lang eh. Tapos, Muntik na. karirinig ko dun sa tao ko yung, ano dun sa, ano, yung, Tingnan tayo mga Bitcoin yan ah. nagtatanggap sila nga aplikante. Pero sa 25 ang, ano nila, ang interview. Yung mapipili doon, ano na, pinaghahanda na ng mga meeting. Out of 100, Ginamit ka lang. Ito lang ipapalagay ko. Ito lang. Ito naman. Nakakako i-copyright yung balak ng ito. Ang bagha at saka ito nga at saka ito. Saka ito. Ito nga ang feel ko eh. Yan na, dala sa iklano yan. Kaya nga gusto ko ipasilid na lang ito doon. Tanggalin ko na sa airport. Ito.
saka ito ng router. Baka tayo yung wifi sayang. Bago ibang naman kung kasi mo sa malita mo, Trump says papalagay ko na specific lang tariff will be placed on babaw. semiconductor Hello, industry. mother. Wait to be announced. How are you, mother? We want to make our chips and semiconductors and other things in our Iwanan ko country. na yun eh. Trump said when announcing the upcoming tariff. Trump talks semiconductor tariff rates during Sunday night AF1 gaggle. President Donald Trump spoke to the press aboard Air Force One late Sunday night, Okay na yung covering ano multiple namin, topics okay na namin including yung tariffs. ticket. Mga His damit physical din. exam, Araw daw, pwede Russia, na the kami Masters, makauwi. and Iwan more. ko lang nga iba eh. President Donald Yung Trump damit said yan. semiconductors Tsaka yung and laptop chips ko lang. imported into Nako, the United mother. States will be hit with Napaka-lonely specific talaga namin. tariffs, Yun nga, adding that napakasaklap the ng rate for the aming items will be karanasan announced dito. within the week. Yan ang While nakaranasan speaking dito with mga reporters on talaga, Air Force mother. One on Sunday Kaya night, parang kami Trump said kung the saan goal na behind lang the kami specific tariff nangihingi is to ng limos, uncomplicate parang the trade in the nandito. semiconductor sector. We wanted to Kahit na uncomplicate nakakahiya, it from a ginagawa lot of namin, other hindi naman companies kami magnakaw. because we want to make our chips and semiconductors and other things in our country. Kaya kung si, Trump kaya said, nga kung "Well, Baka lagi hindi yung tanggapin yan sa CEO, West nakakagawa. Frontier yan. Yung Malaki eh. nakapagbigay sila, kung iba ba naman ginawaan din natin kasi siyempre Basta kaya mga mong yan eh. sa Kaya nakasuspect kung yan. sino-sino lang ang kinakatukan talaga namin ng Bubuksan naman yun. hindi namin ng konti na para kahit pa paano naman. Bakit yung laptop na ilagay mo doon tapos punuin mo dahil tapos yan ang ibalot mo parang yan ang lagit mo. Pwede ba yun? Oo. Kaya nga ikaw, Nung pumunta ko rito yung ganyang bag ko lang nilagay ko sa lagit sa. Sa kumbiyar dadaan yan? Oo. Pwede. Yan ang pinakalagit mo. oo. Yung para mas maliit tignan yung. Punuin ko yun. Oo. Punuin ko na. Oo, punuin mo. Pwede nga. Yan ang pinakalagit mo. Mahal ka dito ba? Magkano yun? Kulit sa time? Magkano ka? Bibili na lang tayo ng plastic. Yung ganyan na plastic. Talagang walang alam mo, Total wala naman. Total wala naman importante dyan. Dito na ba ako sa Total wala naman importante dyan, diba? Damit lang. Salit lang. Yung laptop ang ilagay ko dito. Lagay mo dyan. Kunti lang yan. Kahit lagyan mo lang ng kandado yan. Wala naman silang makukuha dyan. Sabi White niya, House mga palit trade na chief says Trump has no ba't plans mo to papabalus eh? Kaya nga pwede yun. Questions on tariffs that will soon impact the semiconductor industry came after the president posted on Truth May Social karga ko pa that ito the ng National ban. Security Oo. Tariff Ipupunoy Investigations ko ng gusto will be yun. looking at semiconductors and the whole electronic supply chain. In Kasi January alone, Mag-10 the kilo. U.S. Wala, ang experienced a sakit Isang nila, bukilan, $1 nakaganon lang. Sa akin semiconductor ganun sector yung isang of bag ko nun, ang $322 malaki million, yung na binabag. exporting $521 million Nagpabalik ka rin ng and ganyan. importing Hindi na. $843 Sabi ko, wala naman yung importante. Yan yung dadaan sa kumbiyar. He also said he didn't announce an overall tariff exemption on electronics from China on Friday, stating that the products still face the existing 20% tariff, Ay, bumili ka nga lang doon. which are now at Kasi dati sa bangko pag ano, 145%. In bumili ka response, sa Beijing Friday. increased its own tariffs on U.S. imports to 125%. Eh, depende. Kasi makaunahin ko pa rin muna yung kahit pa paano nung itong kung mapapansin, kung hindi naman, hindi nga kami makakasabay kasi nga yung request ng ticket, iba-iba kasi yung ano namin, iba-iba yung aming ano, yung schedule ng pag ano dati, Oo, para maganda po. ko yung cocktail na ibalot ko. Kaya nga hindi Kahit pwedeng hindi makasabay mo rin kami. panutin yan, anong ikakatakot mong kunin dyan? Tatlo, pero iba-ibang ano, may Parang Bisaya, pamilya, merong pwede rin, hindi. Pangasinan. Eh, O kung iba, nagbaga ng bala, mother. hindi naman siguro. Nandito ka na eh. Galing ka naman dito eh. Pati si mother. Ano ba yung paalis? Paalis ba? Paalis yun. Pati si mother Bakit? na Bakit ka nagkaroon ng tuloy. bata? Dadami yung Ang ring paano sa ako mukha nagkaroon niya ng sa bala ganyan. na nandun ako sa Saudi? Ay, high-peak. Oo. Oo. Pwede. Yung mga Ay, paalis dami yata naman yung kahit tinitito. Kahit Oo. ano lang, kahit konti lang. Pag Yung tumakas. ano lang ba? Pauwi mother. naman, ang ginagawan lalo na nakawan. Wala naman. Eh, wala ka naman ilalagay yung pinaka-importante dyan. Alangan naman na pipigay ka namin kung wala ka. Tama ka. Okay. Ako na. Kahit pambayad ko lang. May padlock naman eh. Na? Sabi mo, pag sinira pa to, walang iya na. Malas.
ba talaga? Oo. Hmm. Total, ayan, Oo. pag dumaan sa kundi, pagkikita nila, walang Oo, namang walang problema. anong laman yan. Pilipinas. Oh, Yung router mo at saka yung laptop, pwede mo naman pagsamahin dyan sa hand carry mo eh. sige, sige. Hindi nga yan, mas good. Doon ko na lang po yung pang-alam. Doon na ano yun, no? Pagdating po doon. Dadali pa. Oo, Manila. Kahit ka naman brand siguro sa Manila, pwede. Ang naman hindi ko po dami. Ako, ako sa sa Kogyo, Padilla, Antipolo. Dito ako sa Gito. Gamit lang yan. Hindi ganyan ako. Sa meron, ibigay ko sa yung Gcash. Mother, may Gcash yung asawa Ano ko. yan? Yung charger. Hindi na siguro isama Sige, dito. sige, Mother. Charger na lang. Sige, Mother. Salamat ha. Ano, dadalhin mo ba ako doon sa Ang sa Mindanao? pagkakalaga mo dyan, bulutin mo siya. Nang? Ayun. Oo. Pwede ko nga dito ilagay yung router din. 500 500k? Pwede pala dyan. Hindi pwede pag mga ganyang pag ganyan sa business, may mga pamamaraan na pwede kang may utangan na mababang interest para lang magkaroon ka ng Pero naman yung iba na nagbi-business, umuutang din muna. Naman. Oo. Mas maganda pa yan. Anong ilalagay ko mo? Ay, dapat Pwede na yan, laptop para saka yan. walang Ha? Pwede mo rin ilagay dito, hindi naman yan. Hindi naman. Ay, maayos din yung Pinigit ko na ilagay dahan ko, no? lang. Pag ma-okay na, mother, tapi walang trabaho, isip mo lang. Pwede rin dito. Wala naman ako sa Antipolo. Bubuksan naman yan. Makikita naman na kung ano naman ito Kasama sa... ang mother namin kasi gusto namin talagang kung tutuusin nga doon na tayo lulubugan ng araw, okay lang magkasama-sama tayo doon. Doon ako mother sa sa repacking. Ayoko doon sa mga magtatanim ng saging, hindi ako marunong magtanim. Doon ako sa nagre-repack. Hindi ko lang. O sige, bahala na kung basta malaki may trabaho. Basta ayok. Sige. Oo nga. Hindi, napunta naman yata yung doon mo sa business eh, Okay. Ayun, mother. Kasi pag nagkaedad ka na talaga ng gusto, meron ka ng may punta talaga na alam mong na para sa mo na yun. Ay, maganda naman yung napuntahan. Nice, may mother. Ikaw pa, nakita ka naman talagang busila kang yung kalooban, kaya alam kong magiging success ang lahat ng yung mga pinaghirapan. Yung mga pagpupursige na maganda para sa iyong buhay, alam kong talagang may mapupuntahan na maganda. Sa amin wala, kasi alam namin talagang parang tingin ko sa sarili ko, hindi naman ako kasi perfectong tao, kaya tingin ko parang ganito lang ang buhay ko. Oo nga, yun nga rin eh. Ito nga, nag-apply nga kami sa Canada, akala na parang ano pa yata, scam pa yata itong na-apply namin. Na-hire na kami, na-select na. Parang nararamdaman ko parang scam naman yata ito. Hindi, still fixer din sa trabaho din namin. Ang problema, parang unti-unti,
Nanghihingi na ng pera, ay kaya parang Scam eh. natunugan ko, parang scam na ito. Nung umpisa sabi niya wala daw gagastusin. Ano lang, yung pinakang ano lang, sa immigration lang ng Canada kami may babayaran pero maliit lang daw. Ngayon, bakit bibigyan siya ng account na doon daw kami magbabayad? Ay hindi na, hindi pwedeng ganun. Kasi may tutulong din sana sa amin taga Canada. Basta sabi niya, basta sigurado kayo makakalis, pwede ko kayong pautangin. Kasi ang asawa ng Canadian din, Canadian. Basta sabi niya, basta sigurado yan, kaya ko kayong palwalan, pautangin ko kayo ng pang ano nyo, pangbayad nyo kung magkano. Basta sigurado lang. Kaya ang problema parang nararamdaman namin. Oo nga. Eh wala, parang scam pa din, parang ano nga scam na. Ay kami, kaya hindi kami, mother, kaya nga pala hindi ako nakakasupport masyado sa iyo ngayon sa ano, kasi yung isang cellphone na itong gamit ko, yung mga cellphone ko, pinaglalagay ko nga sa bagahe. Ayan ang ipakita ko sa iyo. 20. Oo nga. Kasi nga, ano ko na talaga, ang dadaling ko lang, alam mo, ang dadaling ko lang bag mother, yung dalawang disabit lang para kunwari galing lang ako kung saan lugar, hindi nila alam na galing ako ng abroad. Kasi wala talaga akong maya. Napakalungkot ang pangyayari talaga. Oh, yan oh. Yan oh. Ito oh, yan oh, mother oh, kita mo yung aking ano oh. Oh, napakaliit oh. Oh, yan ang ano ko. Yung malitang yan, yung malitang kong yan, eh, wala na yan, itatapon ko na yan, hindi ko dadalhin. Tapos yan pa, oh. Oh, iwan ko na rin yung malita kong yan, oh. Kasi nga, dadalhin ko lang bag para, kunwari, galing lang ako ng ano, kung saan lugar lang. Alam mo, nakahubad rin ako kasi napakainit dito, mother. Ngayon lang hapon nagka-ano rito. Uy. Ba't lumitit ko? Hindi, wala pa. Wala pa yung visa pa lang ang nandoon. Ngayon, ginawa na yung mga ano namin, sabi sa amin, basta maghanda na kayo, anumang araw, pwede na kayong makalis. Pagtawag sa inyo, okay na, labas yung ano yung ticket. Basta na pinaganda na kami. Yun ang ano. So, ito lang nagpapalamig sa akin dito, mother, oh. Oh, tingnan mo naman, oh. Kawawang-kawawa na si Kasablay, oh. Ito lang ang nagasot. Oh. Tapos may mga surot pa dito, mother. Anak ko, kita mo yung apartment namin, oh. Kita mo naman, oh. Napakabangit. Eh, hindi, lahat dito, lahat ng kwarto. Lahat ng kwarto. Hindi lang sa amin, lahat. Lahat ng kwarto rito. Eh, na-immune na yung aming mga balat. Parang pakiramdam na lang namin, may kumakamot-kamot na lang. Ay wala, talagang gano'n. Pinanganak tayo mahirap eh, kaya gano'n lang. Talagang gano'n. Nag-live ka ba ngayon, mother? Eh, ilang araw na ako niyang kapunta na kasi isa ng cellphone ko. Tapos, narating pa. May araw talagang gano'n na. Oo. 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 Ang papangit nun. Madali lang naman gumawa, di gagawa na lang kita kung ano. Madali lang naman. Ito, yung itong pagtawag ko, pwede ka mong isip muna, oh. Eh, pagkagawa, i-send. Kasi baka mamaya ma-reuse content ka pa doon. Oo, wala, kasi ano na, pinag-usapan nga namin yung pag-apply sa Canada, wala na, parang naramdaman nga namin na ano, kala namin masaya na kaming ano, yun nga oh. Yun na lang kami mag-apply sa agency doon.
sa Pilipinas. Yun ang ipangtakal mo dun sa business mo. Wala oh. Pag anong walang tanim, maganda sana kung may may mga nyugan sana mother, yun ang mahal, may mga tanim ng mga nyug. Ano ba yung natanim mo mother? Saging. Di ba dyan sa pating Isabela, parang mga tubuhan dyan, mga tubo? Sa palay. Gano'n naman din sa amin din, palay, kaso sahod ulan lang, kaya bihira lang yung Marinduque. Pero nakita ko naman marami ka ng trabahador doon na nakita ko doon mother ah. Tawag yata si mother. Diyan ka lang natutulog mother. Ganda, parang ang liit naman ang tulugan mo. Mabuti ka sa dyan. Oo nga, ang dami ano. Daming tayo no.